Nandito po tayo ngayon. Pauwi na po ako. Kailangan ko na pong umuwi. Kasi sinaro to doon. Natatalo naman ako pagi. Aming buntag mga kahigala for to this video di ay sabayi ko ninyo sa among final assessment karon nga adlaw. Kita man ninyo naka-uniform ko, klaro man nga formado ginang aktor no, nate ID, nate relo, nate tumbler, kay kung uwawon mo inom lang, kay kung magtanaw na sa oras na relo, so everything is fine na gyud no. Ready na gyud tanan gyud no sa atong mga forma sa atong final assessment. Tungod kay akong gikuha magod Bachelor of Arts mahagbasa in Technology. So karon na ang gimi final assessment, hopefully. Let's go. Okay gala, sabay ko ninyo matog eskwela. Let's go. Andam na jud kay ko sa mga assessment karon ba. Dali ko kay para sa diretso na mulakaw. Hit naman good kog mga 1 seconds in 2 minutes. Hay, abot na gid ko sa amoang area. Mao na akong among eskwelahan og daan ri tanan ako mga classmate daro si Layla day mo si Dakong Itlog no, Dakong Itlog, si Dakong Itlog. Yung isa si Gina, andam na mo. Napagay ng isa ko ganina ra na ulat nung katulog si Kuan, si Tiring. Na isa, buntis, si Kuan, si Lalay. So, nanatadiri karon mga higala no. I'm very ready na gyud sa among assessment. Gabi pa ako nag-study until 2 AM morning in the morning. So nawa pagid na ako nalimtan ang among gistudyhan. So I'm so ready right now. Nana to sa area no, tanawa taas kay hagbasunon. Ikan dire og dito panahuman. Sa gingan og alagbatihan no, ato pa ning hagbasan, mao magoy giasay ni Prof. Gingnan no, Prof na panghagbas mo kay mga trabaho, mga nang nako dire karon no, formado kay ko kay giasay ni Prof. Dire na manghagbas. Ano yung mga assessment karon guys. So let's get it on guys. So kailangan na to ang assessment ato mo gid ni ang assessment. Mao ni tinod assessment literal. No? Ano yung mga assessment mo dire? This is the Bachelor of Arts manghagbasa in Technology no. Ano yung assessment ang pinakagapo field ba? Ano sa field? No? We are here in the field. Wala namin nag lecture. No? So sabay ko ninyo hanggang mahuman eh. Kung kinsa tong gusto mo enroll, napatay available nga manghagbasa dire no. Inquire lang mo sa kuha kung gusto mo kay tabangan nato ni aron dali ra ta mahuman. Nandito po tayo ngayon. Pauwi na po ako. Kailangan ko na pong umuwi kasi sinaro to doon. Natatalo na ako pagi.